Hi guys! Magandang araw sa inyo. It's me once again, Junem, and welcome back to my YouTube channel, dito lang sa Junem Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng tatlong putahe sa iisang isda at tinatawag natin itong Sutukil, Cagayan De Oro style. Ito po ay sugba or inihaw, tula or tinola, at kilaw or kinilaw. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo guys dahil kakaiba ang sarap at luto ng Cagayanons. Pero bago po tayo magsimula ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano natin hahatiin sa tatlong putahe ang ating isda. Ang parteng ito ay gagawin nating sugba o grill. Ito naman ang ulo ay gagawin nating tinola. At ito naman ang kalahati sa kanyang katawan ay gagawin natin itong kinilaw. Dito naman ay gagawa tayo ng slit para sa ating sugbang isda at isisiso natin ito gamit ang asin at saka paminta. At hayaan lang natin ito ng 5 hanggang 10 minuto saka natin ito iihaw. While waiting na maluto ang ating sugba o ang inihaw, ay magluluto na rin tayo ng ating tinola. Dito sa mainit na tubig ay ilalagay na natin dito ang lahat nating mga sangkap at hahayaan natin ito hanggang kumulo. At kapag ito ay kumulo na, ay pwede na nating ilagay dito ang ating isda. At maglalagay na rin tayo ng ating pampalasa. Pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pagpapakulo nito sa loob ng 5 minuto. While waiting naman na maluto ang ating tinula, ay magtitimpla na tayo ng ating kinilaw. Ang una nating gagawin ay huhugasan muna natin itong ating isda gamit itong ating suka. Hinuhugasan natin ito ng suka para mawala ang lansa nitong ating isda. Pagkatapos ay pipigaan muna natin itong ating tabon-tabon at kukunin natin ang katas nito gamit itong ating suka. Isa ito sa nagpapasarap ng kinilaw dito sa Cagayan de Oro guys. At dito lang talaga sa Northern Mindanao makikita ang halaman nito, particularly in Cagayan de Oro.
Ngayon naman ay hahaluin natin ang lahat nating mga ingredients dito sa ating bowl. Sukang tuba ang gamit natin dito guys, na tinatawag naming dawat, at hindi pa ito nalalagyan ng coloring o yung tungog dahil kakakuha lang ito from the coconut tree. At isa rin sa nagpapasarap ng aming kinilaw ay itong suha. Bihira lang din matatagpuan ang halaman nito guys. At dito lang rin sa Northern Mindanao, particularly in Cagayan De Oro. Maglalagay na rin tayo ng siling pula guys para may sipa naman itong ating kinilaw. Haluin lang natin ito ng maayos para mag-mix ang lahat nating mga ingredients. At dito po nagtatapos ang ating lutong sutukil, Cagayan de Oro style. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video. At kung bago ka lang dito, ay inanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito sa aking channel. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod nating video. Dahil marami pa talaga akong lutuin na para sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod nating masarap na lutuin. Bye-bye!